Okay, lagyan natin ng gagamit po tayo ng spring onion. Iwa tayo nito.
sauce na isinet aside natin kanina. Ayan. Isinet aside lang natin kanina yun. Tapos ngayon, ayan, haluin na natin. Andyan na yung lengua. Anghang. Sizzling nga eh. Then, lagay na natin yung mga greens. Mga green niya. Ayan. Andyan na lahat ng green. Ayan. Okay, habang nag-plating po ako, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na. At kung nagustuhan mo po ang aking recipe, pakibigyan lang po ako ng thumbs up at leave a comment below. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na. So, ayan. Ayan na ang aking sizzling lengua with creamy pasta or with creamy Alfredo pasta. Spicy flavor, with spicy flavor. Okay, ganito na lang.